Sa bawat pagbisita natin sa Cordillera, tayo'y agad na sinasalubong ng magaganda at matatamis ng ngiti ng bawat mamamayan. Mapamatanda man o bata, lalaki o babae, ay batid ang kasiyahan na taglay nila. Pati na rin ang kanilang mayamang kultura ay ating masasaksihan at mararanasan. Sa malamig na klima ng Cordillera, marahil ang mabisang paraan na unang hahanap-hanapin natin ay ang mga pagkaing makakapagpainit ng ating katawan. Ngunit sa Cordillera, mayroong kakaibang pamamaraan ng ibang mamamayan upang mapunan ang malamig na klima. Ito'y makikita natin sa kanilang mga ngiti. Ngiting minsay kulay pula na resulta ng kanilang tinatawag na pagmamama. Ang mama or betel nut ay binubuo ng tatlong pangunahing sangkap. Ito ay ang gawed, buwa, at apog. Minsan nilalagyan ito ng tabako at pudo. Sa kombinasyon ng tatlong ito, nabubuo ang pulang tinta na nag-iiwan ng marka sa ngipin at labi ng gumagamit nito. Pag umaakyat ako ng bundok tapos may nakakasalubong ako, tatanungin mo ngayon, may muma ka ba dyan? Pag muma tayo. Tapos doon ka na nakakakuha ka na ng friendship. Doon. Tapos habang kayong nagkwekwentuhan, tapos nalalaman mo yung roots din niya na meron pala din kayong relationship, parang ganun. Ang mama ay isang simbolo ng pakikipagkapwa. Dahil dito, ito'y naging parte na ng kanilang pamumuhay at kulturang naipasa na sa maraming henerasyon. Mapabata man o matanda, lalaki o babae, ay hindi na ito bago. Kaya naman sa lamig ng klima sa Cordillera, ito na ang nagsilbing pampainit ng kanilang katawan. Nagrugayak nga nagmuma 8 years old ako. Naadalak dayta ang kungan nasulo. Naadalak dayta ta makitkitak ni lolak, kitkitak da gajay elders ijay ilimi nagmumuma. Karo man hindi na pa napito bagyo ta katam ada laklakot ti muma. Isuti nakakuak yung suga. Nagmuma dayta, agmuma akmot kunak. Nya ngay, sumot ti biag. Paramot lang energy booster dayta. Pampapulot ti bagi asjay. Pampaikat ti turog na makatuturugan ka di klase. Kapag nagmuma kasi parang i-control na nga di bisin. Kala nga bawasan na mo lang di kanak di kum kanak tatay nga kwa nga is na control na pay basit. Maminsan gamin ket man manulang mo ti kwa nangingi na pa ti magatang tatakit di Maliban sa pagguya ng mama upang maibsan ang kanilang gutom, ay ginagamit din nila ang mama upang matulungan ang kanilang tiyan at bituka sa pagtunaw ng kanilang kinakain. Kaya na may pati rin ang mga buntis ay ngumunguya nito dahil ito ang pampaganang kumain at mabisa ding pantunaw ng pagkain. In the Cordillera, meron tayong mga nakita during our monitoring na mga pregnant women na nagnganganga. We are of course discouraging the use of mama kasi nga ito ay hindi lang sa pregnant women ang epekto niya is sa ngipin, syempre hindi magandang tingnan, di ba? Another is yung sabi natin na pwedeng magkaroon siya ng precancerous na lesions. And aside from that, may epekto ito sa kanyang baby. Baski na yung mga pregnant women may pwedeng maging low birth weight baby at pwede rin itong mag-cause ng premature na birth. May mga nag-research na cancerous daw. Okay. Yung isang lola sa Ifugao.
nung bata pa siya, nag-umpisang magnganga din na cancer na sana. Hindi naman, buhay na buhay, nagmumaya pa. May pitpitan siya. It's actually classified already as a type 1 carcinogen. Okay, so that means there are a lot of studies to support that use of betel nut can already cause cancer, especially oral cancer. It has also an effect on the kidneys. It can also cause chronic kidney disease, but at a high dosage and a long usage also. Aside from yung effects niya on the user itself, you can also affect people around you kasi di ba syempre they spit it out. Saliva contains a lot of bacteria and there are so many communicable diseases that can be spread such as TB and other respiratory infections. So that's another bad effect for the ones around the users. Kala nga agas mimot lang dahil tati bagimita. Nya ngay no ag kasakit ka akat kasapulan mo ti ag tumar ti agas. Isumot lang ti kuha na kinyami dahil. Yeah. No parason nyo akat mabarin ni mat nga ipaparas kanya no anya ti experience na adalang gamin na gaya da duma mabutong amupay no nya ti ikabutong da. Yan lang hanmot nga pumatay ti mo ma. Pumatay dahil tanong masubra ano awan ti proper hygiene. Before na magkaroon ng complication, sabi nga natin, prevention is better than cure. Lahat ng mga medical practitioners, allied health professionals, ito yung kanilang gusto, prevention. So, before na magkaroon ng sakit, ano yung ina-advise natin? Dapat magpakonsulta muna. Regular visits. Regular visits, may sakit ka man o wala. Naging marka man ng kanilang kultura ang pagguya ng mama, hindi maipagkakaila ang mga epekto nito sa kanilang nutrisyon. Mahirap man baguhin ang bagay na nakatahi sa pagkakakilanlan ng isang tao, kailangan pa ring manatili ang tamang pangangalaga sa katawan. Marapat na lamang na ating pangalagaan ang ating kalusugan, kagaya na lamang ng ating pangangalaga sa ating kultura. Sapagkat kultura ang nagsisilbing aral sa atin na dapat lamang natin na maibahagi sa mga susunod pang henerasyon. Ito ang humuhubog sa ating pagkatao at marka ng pagkakakilanlan saan man tayo dalhin ng agos ng buhay.